Uy, isa pa. Buti na lang, di ako late. Buti sumakto ka. Tumawag na ako sa'yo eh. Walang data. Hmm. Sakto lang talaga. Ano to, mga to, puro green. 700. Uy, hindi na ako ano ha. Yung clown lang. GG. Yung una, pinakauna. 700. Ay. Alala. Ba't ganon? Teka ha. Ay, Teka ha, teka lang. created. Wala akong damage oh. Tiyo mo. Oo, Dave. Teka lang, ba't ganon? Bakit ba? Bakit? Bakit delay yung ano ko? Sobrang taas nung ano ko. Nung Baka, haste. tignan mo yung gamit mo. Baka walang plus. Yan na, Hindi. okay na. Nag-vacuum lang. Okay na to eh. Nagbabago ba haste pag nasa PvP na? Hindi. Wala na. Baka walang plus. Ayun, okay na. Yun. Ay, Dugudugudugudugudugud. Tignan mo, walang bawas. Wala tali damage yung ano ko. Lang yan. Tinitiyo nila ako. Bawas sila 8K, 7K. Hindi ka may bawas eh. Ang taas ng delay nung ano. Yung fire. Babaan mo yung skill mo. Di, ano to? Sakto to? May supradium ako eh. Check mo Pero ulit yung hindi ko cooldown. alam kung bakit. Ewan ko lang kung naskillan lang ako kanina. Kaya ganun. Ah, baka na-decrease Agi ka. Siguro. Ito pa. Ayaw nga, wala palang pari kanina. Hindi, 700. mahina ka lang talaga, Dave. Ay, Oo mahina. nga. 700 ako. Walang pare ito ha. Patuloy. 800 yung gunslinger. Diyan na lang tayo lumipat, patuwi. Kasama natin si Corinay. Yung ano, kalbo. Riko, mamatay na pala ako. Ilang piece. Pitas lang. Lamang tayo sa pare. Eh, dive in. So yung sa akin, baby, pag tema ko. Nakik na pala sila, ano? Oo, sila Christos. Ano po is this? Nasa ano sila, W na ano, yung imba na kan. Ay, nag-heal. Wakanda. Oo. Wakanda yun eh. Wakanda forever. Candy! Riko. Andito sila lahat sa akin. Sige. Riko. Ito, naka-free hit yung bard sa inyo. Sa likod mo, Dave. Eh, sino ba to? Ano pala to? Ay, Alala. down. Ay pa. Sige. Patay mo. City.
Sige lang. Walang damage sa'yo ah. Hindi ka makagalaw? Meron. Nako-confuse ako. Ah, Pats. magic pots. Yun, nice one. Namatay ako. Yun lang. Bagal namang gumalaw. Ba't yung hinireso mo yung malakas? Wala ko is nag-change target. Nako-confuse ako eh. Isa lang yung abot ng range ko eh. Pa-support ako. Nasa akin silang una talaga lahat. Sige guys, tara. Para ma-knockback ko. Saan ba? Unahin nyo yung GS. Unahin nyo lang yung GS na kalbo. Sige. Hindi ko sa AG ko para ano. Hindi makatira. Dito left side. Yan na. Tara. Sige, naka-decrease yan. Ano ko na? Stun ko na. Hindi ko puta botado. Ang tagal nyo pumasok eh. Anyari boy! Natalo pa. Ngayon pa, walang gustong mauna. Hindi, nagsiset pa tayo. Yung, ano ba itong Shono na to? Anong build to? Ewan ko Hindi dyan. ko sure. Dagger ata to? Hindi, ano yan eh. Naka-1 yun eh. Wala ko Ano din. naman? Hindi maka-hide. Maka-hide naman. Kulay white na tip. Sorry. Lobat pala. Ako pa namatay. Ay, tara. Sino yung malakas? Low level to mga to. Alpet medyo malakas, 600. Yung Cinex, di ko nakita. Kaya yun. Pasukin ko para free hit kayo ha. Preso mo na lang ako. Yan. Ito sa akin yung Cinex. Teka ko. Ako is naka-degree sa admin. Hindi ka mapupuruhan yan. Wala naman siyang damage sa akin. Oo, Ano na mabagal attack yan. Grabe level 5 na decrease sa AG. Ano lang yung ano ko eh. Yung upgrade 62. Minus ano to eh. Minus 80% 9. total attack speed. So minus 12% haste. Pasok ako Carla. Sige lang. Yari sa'yo. Yada lang tumba dun ah. May nagpo-pros sa akin. Nasaan patay na pala? Naiwang ano lang ata yun guys. Yung naiwang Stormgust. Teka ko isa. Teka lang ah. Yan, ang baba ng ano ko. Ay, hindi na naman pala. Yan. Ilan yung nakukuwang ano, ilang experience yung, ilang turn yung experience dun sa isda? 20 guys. Kanina nag-ista ako, naubos na yung XP eh, tinigilan ko na. Tuloy mo lang Depende guys. boys. Kasi ang pinakamalaki nakuha ko dun parang 200 din yata. Hindi, ubos Okay. na. Okay na. Nakuha ko. Start ka na.
Ah, sige, sige. Yung total, Pwede mo namang ano yun, Kuis. Pwede mo namang stop or pwede mong tuloy kung gusto mo pang mag-reward. XP Oo lang nga. naman yun. Yung Kasi XP, kinabukasan, may makukuha ka na naman ulit eh. makikita mo yung quiz pag lalabas ka na doon sa fishing site. Yung total na accumulated XP mo. hindi, inuubos ko lang hanggang coin na lang makuha ko eh. Oo, yun. Bago nga lumabas, pag exit ka na, makikita mo yung total accumulated. At yung dancer, 1 tour. 1-4? Grabe naman yun. Ang si ano yun 1-1 eh. yung ano. Dalawang pare. Ayaw pa kamatay ah. Ah! Ang sakit! Ito sakit. Okay, dyan na tayo sumali sa begin again. Ang sakit. Machakit Sakit sila, nung ano. machakit. Pero di sila nakakuha ng adjut eh, no? Kulang sila sa tao, boys. Kulang sila sa sa tao. Ano lang, parang main team lang nila yung malakas. Dalawang team lang yata sa kanila malakas eh. Oh. Pero yung pag nagme-merit sila, minsan ang lakas talaga eh. Malakas Malakas kasi sila. lang sila, focus lang sa merit. So, kung yun naman bawas pa po yun ito. Aray ko. Grabe oh. Aray ko. Sakit. Masakit eh. Ba't nung alke? Magkaka-partner pala itong mga to eh. Pare-pares pangalan eh. Hmm. Ano yun, boys? Mga mas delikado mga yan. Hinahanap yung tubig ko. Wala ka lang tubig. Tatara. Tatata. Ano ba kayang build nitong ano to? Parang wala naman silbi. Sabi sa'yo, boys. Parang nasanay lang ako pag may SN Hindi si siya Ron eh. nagkakalat ng ano eh, ng skill. Sabi sa'yo eh. 600. Si si Ron kasi, Eh, manual wala eh. naman tayong choice eh. Manual si Ron eh. Itong mga to parang nag-auto lang. Kaya mo na sila. Isa pa lang naman talo natin. Dalawa pala. Huli, dalawa. Nice one. Yeah. Uy, sakit na yun ah. Sakit naman nun. 1M eh oh. Mhm. Nag-swimming yata yan ah. Malamang. Hindi ako makapaniwala. Si Ian ang natin. Top 1 user natin. Shit! Tumakas! Walang eh. Walang kaligayahan eh. Talaga. ah, ah, ah. Wasak siya eh. Mas buhay niya eh. Ito na lang oh. Yan na, sumugod oh. Patay ka. Okay na. Huli ka rito. Is end natin. Ba't andun? Itong ano na to, walang pang KS tong character na to. Bakit siguro na quiz? Ha? Bakit siguro na yung daming kills? Diba, masakit naman kasi yun.
Ayaw, wala akong kill. Bakit si Kalina ay malakas? Awit yan. Hmm. Ayun naman kasi pambira, isang bato lang ng skill nun. Patay agad eh. Kagi ng magic attack ng 56k. Mas malaki yata sa buhay ni Ian yung magic attack niya eh. Dikit mo lang si Corona, Ay! patay ka na eh. Teka. Talaga yun. 60k ang puta, 56k. Hindi pala ako nagpalit ng item. Wait lang. I forgot. Wait. Wait. Hindi na tuloy. 40 attack mo. Teka. Magic attack lang oh. Transfer lang, transfer. Ang lakas na nung character mo eh. Pinalitan mo pa eh. I-make Ba't ano may buhay yan. na Dave? Teka. Naglilipat lang. Ayan, 167 na. Yan. Hindi pala ako naka-Murphy kanina. 500k na rin buhay ko eh. 480. Lakas. Oh, 100. Ano may yung, ano ko eh, Murphy na ano eh, +2. +2. Vigilante. Pag pumitik si ano, pag pumitik to si 700. Saitama, 500k buhay ko eh. Puro Sige. mili ba? Oo nga no. Mili din ba yung ano? Yung clown lang yung malakas. Yung ano ko is, Kinain niya lang yung clown. Clown lang yung malakas. sige. Uy, may Ako na nag-EMP bahala mag-support kay Kuis. Nakita ko may nag-EMP. Sige lang. Kuis, dito ka lang Kuis. Huwag ka nang lamayo. Tingnan ko, Uy, sa inaano ko. likod mo, Kuis. Sige, nakasupport ako kay Kuis. Si Ian pala mamamatay. Hello. Hindi nga na, dami niyong mamamatay. Hindi ako... Hindi kasi pag di ako gumalaw, Hindi pwedeng hindi gagalaw eh. Oh. kuha ko lahat ng ano eh. Sige lang. Reposition lang. Hindi pwedeng ano. Tira ka ng tira. Oh, ito pa oh. Pushback lang. Uy, nakadalawa ako. Hindi Pero pwedeng ganon yung dito ka lang. Masasalo ko lahat ng damage. Huwag ka gumalaw. Hindi na ako gumalaw nun. Patay ako eh. Hindi pwedeng Mag hindi ano ka daw, gagalaw. Kuis. Pure bit ka na daw. Ay, lipat ka na daw sa ninja, Kuis. Blade. Para malikot. Gawin mo daw bard. Gawin mo na lang champ Kuis. You know. Oh, pinakasok talaga niyo. Oh, sige. Oh, teka na, syempre baba. Ay, baka ko. Ay! Sa likod. Assassin. Ito wala pala akong pass. Nabanatan ako ng assassin. Ah! Alive! May assassin na dito sa tabi ko. Patay. Direso na lang kita. Ilan lang ali reso. May isa pang reso. Sino pa gusto mamatay? Yan dito. Reso kita. Saan yung pare? Hindi ko makita. Tara. Nasa base nila. Hindi ko na makita. Liit pa ng screen ko. Tatakbuhan si Kaya, Ian. puro effects na eh. Pambira. Pani, 1M yung heal ko. Pani. Ba yung pare nila 100k lang heal. Ew. Wala ka doon Ramos. wala kasing epiclesis eh. May epiclesis ka kagad kahit pare ka pa lang. Hindi kasi nag-angelus eh. Hindi kasi gumagalaw yung sunk niya. Gusto ko yung ano? Mas gusto kong one hand. Iba yung kunat pag one hand eh. Oo
Oo, ramdam mo talaga kunat. Oo, ito lambot eh. Pero Ibang-iba yung lambot. may enjoy mo na yan pag naganoan. Pero malakas yung heel. Third job. Maganda lang nito, ang taas ng heel niya talaga. Nakaka-sustain. Sila ulit. Ay, hindi. Sila ba ulit? Mall, Iba hindi. naman. Mall. Hindi ko na na-check yung mga ano. 1-2 Dex yung ano ah. Sniper. Sniper? Oh, 1, 2. 1-2 Dex. Ayan Ayan Falcon. natin. Ayan, naka ano yan. Slow yan. Ayan, patay siya. Dex build eh. Aray, papatay ko. Hindi ko makita yung buhay ko. Ito. Na-pushback lang siya na na-pushback ko. Yan, stun. Eh, malambot lang yan. Mataas Dex pero malambot lang. Sana yun. Hindi siya makagalaw, hindi siya makapana eh. Bawal tumakbo. Baba pa. 69 pa lang upgrades ko eh. Balik ko lang na 100 to. Ito ko yan. Hina talaga. Ba't kaya ang hina ng Dex build na ano, no? Hunter. Hindi mo ramdam talaga sa PvE kahit kailan. Yung Dex talagang Hunter eh. Hindi mo alam bakit ang hina eh. Aray. Aray, wala ka pang bawang. Ayun, patay. Ayun, tuwari na eh. Buti na lang, nagkawari may technique. Buti na lang, may tuwari may ka. Sabay-sabay na kayo dyan. Tatlo kayo dyan. Tira ko. Sige, tira lang. Tira ka lang. Tinitira ako ng hunter. Tira lang. Tira lang. Tawa ka. Kahit pa paano, tumigas-tigas ako ah. White pot ka nga. Isang beses ko palang nagagamit yung pots ko. Yung algae kanina, hindi na ako nakapag-pots eh. 2 weeks lang ako eh. Sakit ang puta. Ay, nag-savage sila share. 380k yata isang pitik. Walang crit yun ah, hindi pa crit yun ah. Nag-crit 1.2 yata eh. Tayo ng crit yun. Argus. Dancer. Na 400 lang. Sino malakas? Malakas. Ewan ko, Alke, nakaload. 400. Sorry, may kausap pa siya. Alke, 400 yung Alke. Yung Gypsy, may kausap kasi ako sa Skype. Wala, 300 lang yung Gypsy, 300. Pero, pwede nyo i-kill kasi, ano yan eh, tawag dito. Ito. Sige, cool. Sa ano ka? May umiikot. Kyrie. Basta na ako. Lumilipat sa night yung ano ko. Tuwari may technique. Ayan na. Ano ko na yung night. Itong Alchem naman sa akin. Dalawa pala sila. Oo. Yan. Sa likod mo ako. Mahabo. Ito nyo. May priest ako dito. Sino gusto ka? Tagal magod ng pats ko. Sino gusto na? Nahabol ako ng Sila nababawas. Nahabol ako ng Diyan ka lang. Ako is. Sige lang, tumatakbo lang ako. Sige. Yan eh. Parang bawas yun. Yung Alchem, hindi na Dikit tayo, dikit.
Yung Sige, item. wag. Inuuna nila si Kois. Tulong-tulong kay Kois Hindi, support nasa kay akin, Kois. nasa akin yung ano, nasa akin yung Savage Slash. Walang bawas. Sige, diyan ka sa apoy. Dito ka sa apoy. Teka, tutulungan ko si Kois. Patay Hindi mo na lang. nakakatira si Kois eh. Lagyan mo lang apoy yan. Lagyan mo ko apoy yan. Sige. Takbo siya eh. Dito ka lang. Takbo Sige, Kois, siya takbo na. May stun na yan. Wing na yung SN. Takbo siya eh. Sawa siya eh. Nasaktan sa apoy eh. Unahin nyo na yung ano, pag namatay yung gypsy, unahin nyo na yung pare. Ito. Patay. Pare, unahin nyo na yung pare. Ah! Wala pang bawas yung ano. Patay ako. Sige lang. Puno mana. Yung Alchem, Unahin nyo na yung pare. Pari na? Oo. Mahina lang yung Okay. Dito na kami damage sa pare. nun. Sige Makulat na, lang. ipit na to. Hindi makakagalaw to. GG na yan. Hindi naman nila ako mapatay. Uy, grabe ka naman. Yung SN. Ay, nakapa-pre-hit sa akin night ah. Tayo na lang siya. Iyan palagyan lang ng apoy si Kuis pag ano. Sige lang. Nakakatakbo naman ako. No, hindi yung Oo, ano return. para slow yan. Diyan ka lang. Lapit Bawal ka ka din. tumakbo. Ligo ka muna. Pao ng kupeko-peko mo eh. Yeah. Makasip na yung peko-peko mo eh. Oh, balik ka dun. Sakit ang return, Brad. Mas buhay mo ah. Naka-Sasquatch eh. Tignan mo. Busin mo buhay. Busin mo yung ano, oras. Ubus yung SP ko. Ano yung SP to? Alam. Tay ka na. Nag-berserk no? Berserk. Ito yung 3M ang puta. 3M, Tangin ah. mo mabawas yun. 3M. Mga Osai boys. Hindi ko 1.5. Osai boys. Wala akong osay. Mga marpy na tayo. Marpy. Pakipatay yung alarm. Galit na galit to. Ikot siya. Walang speed. Ang bagal niya umiikot eh. No. Item. Buti na lang. Nag-wari mo eh. Huwag ka lalayo. Kuwari may teknik eh. Visit na ito. Ano na buhay. Bago na cancel yung mga reso ko. Deads ako. Uy, Naku. makapag-patch. Takbo ko is. Sino ba mapatay natin dito? Iba kasi. Gypsy nga muna dapat eh. Ewan ko ba. Matay ka, Carl. Hindi, bonus pa nga. Namatay sila. Puta, sakto naman yung wing. Nakauso yan, guys. Napatay ako. I-FF niyo yung ano, Gypsy. Ginagangster ako nung ano eh, pala din eh.
Gypsy muna tayo. Oo. Sige. Tara. Sana fast kill kasi habol din po nung ano. Natsambahan pa tayo. Papabait na ako Huwag na. Sa likod yung Tatago lang siya sa likod eh. Oh. postan na. Yan na. Ito na, wing ka muna. Na-wink din. Tumakbo. Kahit pa, help. Wala akong buffs, ang bagal ko tumakbo. Alke yung mahabol sa'yo, boys. Dalawa na sila sa akin. Sige, guys. Nakaano ko naman. Hindi ako makahabol sa gypsy. Hindi ako makatakbo ang bagal. Wag na kasi. Tutang ina, hindi ako makatakbo. Nasa akin yung dalawa kasi yung Alkit tsaka yung ano. Ito nga, yun na ito. Nahabol lang ako. Patay. Oh, take care. Tayo tayo dito. GG. Ito pa yung suno nila, marunong eh. Buhay ka pa? Tayo na ako. No. Talo pa tayo doon. Ba yan? Bobo naman kasi nito kasama natin, puta. Ano? Bobo na. Hindi marunong. Hindi mga hold ang puta. Balik na lang sa atin si Salted eh. Resulted kang pinalo, wala tayong problema eh. Sabihin mo, request siya, Ian, reply mo, please request, perma party us. Pag siya nag-request, malakas pa power niyan eh. Palit mo ano. Parang mas gusto ko yung isa mo, Dave. Yung? Yung isa, mas parang mas gusto ko yung isa. Oo nga eh. Ang bilis mo makapatay dun. Pero sige lang. Ngayon, Kasi parang ano eh. walang damage eh. Paano siya eh. Titigil kasi yun sa ano eh, Carl eh. Titigil yun sa ano? Tawag dito? Hirap i-build, no? Sa Pag third job, physical oo. attack. Ang Kaya ano? yung problema ko sa assassin eh. Sobrang hirap talaga, sobra. Ang hirap pag physical attack talaga. Kailangan wheel. Sobrang dependent sa card. Oo. Uy, ano to? Cargos na naman pala to. Sa base lang siya oh. Ba't ganun? Ba't pag kiron ang kunat ng ano niya, ng suno niya? Namatay na to. Ay puta, di pa ako napatay. Ano, may pagka-Dave pala to. Tatakbo boys. Hindi, nagkikipos. Tutangin nun to. Patay na. Sasi Pwede na. nyo na-go yung pare. Pwede nyo na-go yung pare. Teka. Ay, nabuhay yung ano, Alki. Nabuhay eh. Sige lang. Yan. Ano tirahin? Wala kang bawas. Shoo. Ay, ayaw mo talaga akong tigilan. Sige, palo ka nga lang. Pumalo ka lang. Ano? Ang hirap, wala akong burst. Ako lang tirahin nyo para hindi sila magulo. Hindi na, unahin nyo na yung pare. Kaya mo na yan. Unahin mo na yung pare. Patay na. Pare lang. Pag walang pansinin yung knight, pag inabol ka, takbuhan mo lang din.
Tayo ka na lang. Tayo ka na lang para hindi na tumakbo. Apuyan mo lang. Lakas naman ni heal ni Carl eh. Ooh. Hindi naman masakit return niya eh. Ikaw daw ano eh, MVP. Lakas mo eh. Tamo bawas mo 1.3. Ano oras na ba? Ha? 9, ano pa kami? 10:30. Bumabig ko lang. Sige, banatan mo lang guys. Patay. Alki oh. Gusto ko ng Alki oh. Sige, palo ka lang. Sige, pupush ba ko yan? Yun lang. Ako yung gumagana. O yung dancer nabuhay. Sige, sige. Ni-FF nila ako ah. Patay na. Assassin. Hmm. Dancer. Pare. Ito yung pare. Makita. Ayun sa likod. Patay na. Tira lang kayo. Tira lang. Hihina pa ng damage. Habol lang. Mga tanga. Hindi ni-FF ako mga pobo. Ni-FF ako ng mga bobo. Wala namang bawas. Nung namatay ka, lumipat sa akin yung assassin sa knight. Buti na lang lumipat. Ang binigay na ito. Magic attack. Ay, sorry. Ako pala. Nandito ako kay Ariel. Tinitignan ko Reply yung mo si Salted Ian. Sabihin mo mag-request siya. Sa atin na lang siya. May ano naman siya eh. May right siyang mag-request. Malakas siya eh. Argos na naman. Putang dami namang Argos. Tatlong team yan ko eh. Tatlo na yan league yung Argos. Yung Article 1 naging Argos na eh. Tatlong Argos ba naman eh. Ano yun yung isang naging Argos? Yung ano? Artikulo 1. Artikulo 1. Ito pa naman Wala ang to, pangalan. dadaanan lang natin to. Tutan lang ni Ian yan eh. Ooh. That's Oh my that's god. me. Oh my god. Sabay ako. That's me. Yun, bawi. Ooh. Kahit walang damage yan, kayo na yung gaton ko. Boy pa. Oops! Ano, Sacred Blast. Sige. Ha? Patol. Mana. Hello? Mana Pats. Hindi ko Sa likod niya diretso ako yan. bigla. Sayang Mana Pats. Huwag diretso. Hindi, dami pa to. 800 pa to, boys. Yung sa akin biglang hindi na kailangan ng mana. Siyempre. Oo. Halimaw sa mana yan. Feeling ko yun ang talaga gusto ni Dave yung only mana. Oo, kasi nagreklamo siya dun sa ano niya. Feeling ko talaga yan ang talaga gusto ni Dave yung only mana kasi nagreklamo siya eh. Gusto niyang hubarin yung ano niya eh. Bitata niya. Yung bitata. Wala na nga akong bitata dito ngayon eh. Level 1 heal. Kaya nga, tayo ka na naman. Patay ka, kasin ka. Naman tayo. Aray.
Ray. Yung kalaban lahat. Kanino ba tong wooden dummy? Akin yan. Anong ginagawa niyan? Ano yan, Kuis? Ililigtas ka niyan sa Ano ba sa lang? instant kill. Kaya wala na kayo. Ewan Awit. ko. Wait. Wala. Ano sa inyo? Ano ba ito? Nagkukwentuhan lang tayo, namatay na kayo. Sa isa na kayo namatay. Walang ano yan, ha? Walang pare. Yung ninja parang Tingnan. Yung pala, gold pala yung ninja eh. Paano pumapapali naman yan? Pero okay lang. Unahin nyo na lang ninja. Mahina Ano pa naman rin? yun. Green boys pa rin, green boys. Matigas lang yung ninja, matigas. Pero kasi nang nanakbak. Tsaka sacrifice pa tong yung knight. Ilang FF nyo lang isa. Wait lang, Basta baby. isa lang FF nyo. Importante Nako. mga pitas-pitas. Pahit. Ayun na, patay na. Dahil guys, pag na free, i-reso kita pag na free. Okay na. Ay ko, sakit. Nakalimutan ko mag-pots. Nako-confuse ako. Sino ba yung bird na yun? Yari. Uy, may yung dalawang bard pag hindi ako nakakagalaw. Ay. Yung isang bard, yan. Naka-OB. Teka ko, walang mana. Patay na ni Kuis. Sige lang. 4v1 naman eh. Yun lang, di ko nakikis. Yan na. Yes. Wait lang, lalabas lang ako kasi matutulog na si Choy. Sige. Ay, teka. Check. Set. 5%. Pamatay na yung iPhone ko. Okay, sabi lang, pag Gina. Tapos ako lang yung charger ko, guys. Sige lang, wait lang. Yung na-upload ko sa YouTube, parang 30 FPS lang. Ba't ganun? 60 yun Settings eh. yata yun pag record mo. Ha? Sa settings yata pag nag-record ka. Hindi, sa copy ko, 60 FPS naman. Hindi na ako. Ewan ko ba't ganun. Parang marami pa yatang kinakalikot dito para magawa yung maayos. Ay, hindi pala ako nag-food. Ayan. Kulang pa kasi yung ko eh. Yung pa-skill points ko para safety wall eh. Wala pa naman no? Sige, okay na ako. Okay na. Kami kasi pag level 1 safety wall lang, 3 hits lang pwede. Bakit yun? Kaya useless eh. Dapat at least level 6 eh. Pag low level, walang kwenta safety wall eh. Pag mga job, May nag-decline. mga job 20 na siguro ako. Mag-reset ulit ako. Tatanggalin ko yung heal. Di ba yun naman yung ginagawa nung dati? Wala nang heal. Kasi kaya nang supplyan ng sang. Hindi. Ngayon kasi hindi pa eh. Mababa pa level nung eh. Iba yung guild. Coloseo eh. Masakit. Masakit to. Hindi. Ha? Good luck. 1-3 oh. Sarap. Kaya yan. Game. Palag tayo dyan. Laban lang ng laban. Ooh. Hindi ba? Nai-stun naman siya oh. Puta ano yun. Aray ko 140k. Sabi ko yung yung night, ang sakit. Gaki.
Aray ko. Gago ka din nung night. Kapatay pa. Bro. Ooh. What next? Nabuhay pala. Uy, up. Kaya ba yan? Kung ano sakit nung night, gagi. Gi. 20k yung crit sa akin nung night. Push mo ko yan. Ah! Pati. Ano ba bawas nung night? Pala Pag din na pala ano eh. yun. Putang ina, sakit. Pag ano siya eh, no? Ba't lang, oh, pare, oh. Panit. Hehehehe. Kasi nung ano, pala din. Yung magbawas niyan. Ang sakit. 20k kada palo sa akin. Monarch. Putang ina, naka 2M buhay. Pala yun eh. Puta Naka-gold si ano yun eh. Jinwoo. gold ball pala yung visit na yan. Solo leveling pala yan. Jet Monarch. Si Monarch. Ang kate, Okay. 1.9. Yung tatoy hits, patay. Nawasak. Wasak si name eh. Partida, nagkawari mo na yun. Huwag mo ko batayin. Ang inang sakit. Ah. Kate rin ng isang GS. Ano yan? Ano ba yan? Yung pet pa lang niya, kaya na tayong patayin eh, yung Piro. Baka maglabas din ng kamay yan. Gagi. Monarch. Class S. Tayo. 2M buhay. Tapos yung attack niya, no? 27k. Hindi mo pa Pero pala walang- nabasa yun, Kois. Walang Nabasa ko siya pero nakakalimutan ko dahil sa tagal nung Update. update. Ngayon, nagpapasahin kasi dire-diretso eh. Sino wala ba? Sila na naman. Yung guild na naman nila. Ang galing ko nga. Bakit yung BS? Yung Whitesmith? 1, 2, 24k. Yung Whitesmith, ang puti. Ayun na. Ay, puta, hindi tumahan. Kaya pa yan. Tumalak Aray, yung galaw. ano yun? Sakit naman nung acid bili mo Pati na yung yun. Whitesmith, sabi ko, ayan o. Ubus buhay ko agad doon. Uy, grabe naman pumalo. Uy, pawat ka naman. Power, ah. Uy, lagi. Patay. Tay tama ko. Aray, Ako. Ay, si Blitz. Lumakita si Blitz. Kasabay siya ata. May mga patay sa akin? Sino mga patay sa akin? Priet na ano, dancer. Ah, okay. Linby. Ay, hindi siya nag-iin. Aray ko. Bakit? Sarap talaga ba cheesecake yan? Ano lang survivability skill tong si Blitz. Ang bilis mamatay. Ba't pag si Ron, hindi naman ganun kakunat din si Ron, pero Puta, hindi ko masakto yung aray ko. Sakit. katiga. Yung ano, ano Bard? Ang kati ng Bard. Grabe yun. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ang kati mo. Grabe. Mahirapan talaga maglaro dito sa cellphone. Hindi ko masyado makita. Sakit. Bahala ka na.
Pati sila lahat. Kaya ko na si Salted. 82k bawas. Kung kami ay salted, kaya yun talaga. Wait lang, wait lang. Hmm. Game. 23. 7 minutes. Tatlong game na lang. Next mo, Kois. Ay, sorry. Nag-ano kasi ako dito sa Skype. Okay May lang, okay lang. Isa pa, Kois, isa pa. saka. Nangyari kay Fritz. Yun. Matrash talk pa yung ibang Pinoy, kapit lang naman sa malakas. Yung Flamingo. Yung Flamingo, yun, easy win. Begin again. Ang hirap na ng mga Walang kalaban. pari to, ha. 59. Kaso masakit. 800. 700. Kaya natin to. Maliit lang buhay. Sacrifice, oh. Sige. Sacrifice kami dalawa. Confuse ako. Patay ako. Putik yan na. FF pala. Ay, Ah, pindot ah, ko. ah. Yeah, confuse. Yun. Uy, sakit. Grabe naman yun. Ano yung Big masakit? boy na Bonk? pala. Bang! Niratrat ka ng monk, oh. Pero walang damage. Wala. That's what lang, walang damage. In extremity fist ka tapos niratrat ka ng suntok. That's what Sige, lang, ikaw, pero walang bawas. palitan ng buhay mo, 1/4 na lang yun eh. Hindi, yung ano yun, yung paladin. Nasunog yung buhay ko sa paladin. Oo, masakit yung pala din eh, no? Check nga natin to. Pero yung monk, wala. Ini-S nga ako, wala eh. EF, walang bawas eh. Return eh. Hindi, naka-return lang siya eh. Wala siyang osay. Ewan ko kung sino umubos ng buhay ko. Yung mga clown muna. Sige. Sige, guys. Ginetot nila ako ulit. Okay, guys. -1 naman na. Aray ko. Aray ko. Nahabol ako. Oh, grabe naman yun. Napakalayo naman ng range nun. Putang ina, sakto sa Sabay-sabay mamatay. sakto sa arrow stone yung reso mo. Hindi, wala akong magagawa ko eh. Uy. Naman. Clown muna. Oo nga. Hindi ko maano yung isang ano eh. Namatay na yung unang clown, di ba? Yung pangalawang, clown yung coins eh. yung dulong clown ba? Ilan ba yun? 700. 700. 800. Masasakit din pala sila eh. Masakit oo. 800. Dalawang clown. Yung Tatlo? pangalawa, pati pangatlo. Masakit. Yung una medyo kaya-kaya pa. Hindi kasi makahold yung ano natin. Ano naman yung clown na naman? Ay, pa-help na ano. Tanga na confused talaga. Hindi ako pwedeng ano eh. Wala na. Grabe. Pa-help. Wait. Na-free hit tong isang clown sa akin. Shit, patay ako. Grabe ng mama, no? Grabe naman yung confused. Hindi talaga pwedeng wala yung isa. Grabe yung confused. Hindi na naubos. Kaya nga, hindi nga ako makagalaw eh.
Hindi na ako nakalapit. Layo na nang lumayo. Last game ba? Last game? Hindi naka-hold game ano natin. Suno. Nakakainis. Bobo nito. Panoorin mo yung video, bobo mo. Pushron to. Pag ako nagsuno dyan. Feeling ko mas magaling pa kung si Choice pinagsuno mo eh. Susuno na daw si Ian. Sunog Bard. Sunog. Sino to? Si Bern! Hoy, Quiz Quiz Bern! Bern! Quiz Sabi Bern! naman si Quiz Bern, no? TV, yung Bard. Ito yung Ang kapihan bumig mo. nyo, Quiz Bern to. Quiz Dave. You know, tara, papasa palaga natin yan. Quiz Dave. Dave. Ah. Di ba ito yung ka-PM mo? Siyempre. Hindi, yung CB, yung sabing nanonood ng video ng Ay, quiz. oo! Yung CB. Makamatay na ako. Ay, di pala. Di pala bro. Wala ka Oo, naman bawat. Sa ako May na- tinitigan mo na lahat eh. Yan yata yung, ano, di ba? Parang, katrastokan ba nila yan? Hindi. Iba yun. Iba yung Ay, katastrokan ba ba nila. yun? Si Kuya, bags mag-isip eh. Ako tinitigan ng 4 siya nababawasan eh. Relax ka lang, boys. Chinat ka rin ba, Quiz? Ha? Chinat ka rin? Hindi, sa nearby lang, sa nearby. Sa nearby. Nandito siya. Oo nga, nandito siya ngayon. Ay, yung clown. Yung CB. Bard pa lang ng Black Bard. Sino kaya yan? Eh, ba yung vigilante? Oo, vigilante. Vacuum sila. Oh. Oh. Nagtatakbo pa. Nagtatakbo. Man. Nasaan yung suno? Ito. GG.